Natala na nga magapauli sa Pilipinas ang 319 ka mga overseas Filipino workers halin sa United Arab Emirates o kon UAE. Ini nga impormasyon ang ginkumpirma mismo ni Department of Migrant Workers o kon DMW Secretary Hans Kakdak. Sunod kay Secretary Kakdak, liyang ikatatlo nga government chartered flights nga santo man sa direktiba ni President Ferdinand Marcos Jr. Dugang pa sini nga sa 319 ka mga Pilipino nga magapauli sa Pilipinas halin sa UAE, halos 200 diri ang mga repatriated OFWs kag ang mga nabilin nga numero ang mga na-stranded nga mga Pilipino. Nagpasalamat man si Kakdag sa otoridad sang UAE sa ila pagpahanugot kag pagbulig sa gobyerno sa Pilipinas nga mapapauli sa pungsod ang pila ka mga Pilipino nga apektado sa mainit nga tensyon sa Middle East. Ito ay ang pangatlong charter flight na pinag-utos ng ating Pangulo na isagawa. At itong charter flight na ito ay manggagaling sa UAE at lubos na pasasalamat natin sa UAE authorities sa pag-facilitate ng mga kinakailangan para makalipad itong flight na ito. 319 Filipinos ang dala at higit kumulang ay yung mga 200 sa kanila ay mga OFWs at the rest are mga stranded Filipinos. So we work closely with Ambassador Ver and Conjen Ambo Enciso and of course our labor attaches. Lulan din ang flight na ito si DMW Undersecretary Nikki Tutay at DMW Assistant Secretary Venecio Legaspi na siya naman din nagpasinaya from the DMW OWA side nung pagsasagawa. Kasi may land travel din, may land transport din from Dubai to the point of departure.